So dito na kami guys. Bale, dito na namin igagarahe yung motor namin kasi dito may ano dito, may bahay dito ng ano, ginawang bahay. Irrigation nata to. Kaya dito na lang namin iiwan yung motor namin. Kaya samahan nyo kami guys para punta tayo sa tabing ilog. Kukuha tayo ng labong atas sa Tagalog guys. Yung rabong sa amin para makita natin sa tabing ilog at ipapasyal ko kayo. Maghanap tayo ng rabong guys para may ulam. Ay ito guys. Yan. Bali dyan na natin iiwan yung motor natin guys. Ayan para safety siya. Ayan guys, punta tayo sa tabing ilog. Tara. Ayan, puro mais po guys. Yan, daan papunta sa ilog. Ang lalaki oh. So nandito na tayo sa tabing ilog. Maghahanap tayo ngayon ng labong kasi maraming kawayan dito. Sige. Hanap tayo. Yun, bali itong ilog na to guys. Mahaba to hanggang doon. Hanggang doon sa dulo ito. Pero dito na lang kami bumanda. Maghanap. So wala pa tayong nahahanap. Kasi marami ring nangukuha ng labong dito. Ayan o. Ayan, marami rin kasing nag-uulam ito sa amin. Paunahan na lang to. Kaya maghahanap ulit tayo. Limon. Play. Oh. One. Hey. One. Oh, ito pa guys. Ito pa dito. Pero, nakita man. Yun eh. Oh, yun. Ito guys. Kaso nakaipit guys. Mahirap pa ata tukunin. Ito. Yeah. Guys. Bandi. Ano natin ito ng itak. Tututukin ng itak nung para hiwalay. Go. Oh. Pwedeng ulabin na to. Ayun. Oh, ito guys. Ayun. So may mga ano dito guys. Fern. Hindi ko alam guys kung anong Tagalog nito. Pako ata guys.
So bababa tayo guys. Ayun, may mga kalabaw dito. Ayan. May kalabaw. Saka may ano dito, tulay. Ayan oh. Mga kalabaw guys. Ayan. Nagapong kumain. Naginom kami kada sa nidlo. What? Bro, what are you talking about, man? So tatawid tayo guys. Punta tayo sa kabila. Tatawid tayo dito sa may ginawang tulay papunta sa kabila. Kasi dito sa kabila ng ilog, bali palayan na naman dito guys. Malawak na palayan na naman to. Tingnan natin. Ayun. Ito guys. Ito. Ganda dito guys. Ayan. Ayan. Ito, malawak na palayan dito guys. Dito sa kabilang ilog. Ayan, masarap dyan magpahinga guys pagka itong gapasan na. Bali yan, magpahinga yung mga tao guys. Ayan. Okay, ayun. Bali tutusok na namin para makauwi na. Salpot mo tabangir na. Na, pigsam. Luwada mo. Na. Luwada mo mga ano, agwadyo ka. Salpot mo na dyan ka na. Na, yun eh, wala. Tapos ipababa mo. Basta, yung ano, basta itapin mesa. Ayan, bali, wala. Ayun. Ayun, no. Tapos mapamuwi pa digita bugwam. Tapos yun ton. So, manlilisan na namin para, yan. Bugwam mo. Nakusunan. Basi lang. Ha, balinatan. Di pabobang mo min ah. Pabobang mo ita ubon na. Ta. So intan. Ya, tara na. Marami na yan. So ito guys, kukuha tayo ng isaog natin sa labong, yung tinatawag sa amin na dito na binong. Ito guys, yung tinatawag namin na saluyot, dahon ng saluyot. Hindi to yung saluyot na iba yung saluyot na bunga guys. Ayan yung itsura ng ito yung saluyot na may bunga, okra. Okra pala to. Parang okra din yun pero dahon lang guys. Pinapakilala ko sa inyo guys ang aking asawa. Ayan o. Bale siya na daw magluluto guys at saka maglilinis yung labong para panghapunan namin guys. Kasi ang totoo niyan, yung isang kamay ko guys hindi ko may galaw guys. Masyado walang lakas kasi nabisgrasya ako. Disgrasya ko guys, kaya kung nakikita nyo sa aking video, yun hindi ko ganong naigagalaw yung kamay ko guys. Ito, bale, ito yung kusina namin guys. Ito, maliit pero kontento na ako dito guys. Basta ang mahalaga guys, masayang pamilya guys. Yun lang naman ang mahalaga sa atin guys. Yung walang sakit, saka walang nag-aaway guys. Ganun lang naman ang hinahanap natin sa isang masayang pamilya guys.
Kain na tayo guys. Salamat Panginoon sa binigay mong biyaya na naman sa amin sa gabing ito. Ito, masarap to. Yan. Dahil dadalawa lang kami, solo namin yung lamesa. Oh my God! Wow! So yun guys ang ating video. Sana nagustuhan nyo. At huwag kalimutang mag-subscribe, like, comments, follow, and share na rin